Hello mga ka-basics! So welcome back to another video. Before kasi walang SIM card replacement talaga para sa mga prepaid Wi-Fis. Meron man is under warranty lang siya, ganyan. So this time pwede na and ina-advertise na din kung paano siya. So today let me show you kung paano. So first guys, pwede kayo magpa-replace sa mismong Globe Store. Some sabi nila kailangan nyong dalhin yung prepaid Wi-Fi modem mismo. Second, you can purchase a SIM replacement online. Syempre, meron tayong link sa description box kung saan kayo pwedeng makabili. So, just a quick side note na these replacement are only applicable sa mga model numbers flashed on the screen. Third one guys is through messenger chat. Ito ang pinaka-recommended ni Globe. Pwede po kayo mag-replace ng SIM card ng prepaid Wi-Fi nyo through chat. Chat nyo lang si Globe or si Globe at Home. Then, i-check na yan ng Globe if okay pa ang SIM. If not naman, if kailangan na talaga siyang palitan, then magpro-proceed po kayo sa replacement process. Tip lang guys, pag sinabi nyong nawala yung SIM card, matik na magre-reply po si Globe na lost SIM, then magpapakuha po siya ng affidavit of loss. Kung expired naman ang sinabi mo, ang ire-reply naman ng auto chat ay i-check niya if talagang expired na yung SIM nyo, and if hindi pa or hindi pa siya talaga expired, hindi kayo makakapag-proceed sa replacement process. So medyo hassle siya. If this happens, mag-request kayo ng live agent na makakausap nyo through chat. Ang kagandahan lang din kasi dito, if online kayo magpa-replace, if valid yung reason ng replacement nyo, possible na free ang SIM replacement nyo and shipping fee lang po ang babayaran ninyo. Alright, so that's it for our short video for today. So I hope nakatulong itong video na ito sa inyo guys. Thank you so much for watching. Don't forget to subscribe to the channel. Click that like button as a bonus for me. And see you in my next video. Bye!